kalaban na naman ni Wesley So ang kanyang kryptonite at sinasabing kontrapelo niya na si MVL Tuwing naghaharap po sila, gulong ng gulong si Wesley dyan Mababago na ba niya ang kapalaran? Tingnan natin Magandang araw sa inyong lahat mga kamatchas. Kaharap na naman ni Wesley ang kaniyang kontrapelong si MBL. Matapos nga pong malaglag sa losers bracket ng Division 2, gumapang si Wesley at nakarating sa grand finale at ito pong si MBL nagdire-diretso naman. Kaya this time sa grand finals nila, twice to beat si MBL. Kailangan niyang talunin ng dalawang match ito para maggrand champion si Wesley sa Division 2 simulan natin sa game number 1, lalahatin po natin i-analyze ang games. Okay? Ito po ay Armageddon sa kanilang match 1 dahil nagtuto sila sa 4 games. Dihado ng oras si MBL pero pag naitabla tapos na siya. Queen's Gambit decline pumasok, Bishop G5 exchange. Yan, very typical itong nakikita natin. Legendary opening na to, napakatanda na. Simula pa kay Karpov, Kasparov, palagi pong ginagawa ito. nag rock B1 si Wesley, aware na aware siya sa theory ng opening. Ang ibig sabihin ng rock B1, magbi-B4 yan, magbi-B5 para pahinain ang pawn structure. Minority attack ang tawag dyan. Nag-knight E4, pinalakas ang knight, kinapture na at nag-knight D2, binalikan ng threat. Queen G6 para may depensa nagking H2 Knight B6. Ayan, bukod sa pag-improve ng Knight na pupunta sa D5, ay para buksan din ang diagonal. Queen C2, tiniriple ang atake at nag-Bishop F5. Sinecure ni MBL na wag na wag babagsak ang pawn E4. Nag-B4 na para mag-B5. Nag-Queen D6 check. King H1 and nag-Queen E6. Nag-King H2. Check ulit. King G1 at nag-Queen G6 para ang threat ay bishop takes h3. Okay? Sa isip ni MBL, ano pabalik-balik tayo, babalik ka uli, check check check, tabla. Armageddon 'to. Nag knight to e2 si Wesley, nagkaroon siya ng napakagandang treatment knight d5. Dito po hindi kayang capture ni MBL ang pawn h3 para masabing eh hindi mo naman ano yan nakapin eh mainight f4. Bagsak ang bishop dyan, double mga kamatchas. Okay? Balik tayo. Nag knight d5, king h2, chumek ulit at nag knight g3. Nilagyan na ng takip. Nag bishop h7, nag b5 pampahina sa queen side, nag h5. Ayun gagapang oh. Pupuntang h4, queen c5 nakipaghamon ng queen to queen, umiwas si MBL pero bad move ang binigay ng computer engine. Dapat daw po ang tira, capturing na talaga, persado na pala yon. Tapos magda knight c3, Rook B3, Knight to A4, itret. Kasi kung dito po capture may Rook A1, no? Lung kulay siya, kulong. Kaya obligado mag the Knight A4, and mag Rook C1, Rook E5, etc. etc. Pero templado po ito na okay lang, di ba? Balik tayo. Pero ang ginawa na Queen C7 si MBL, kinapture, capture at nag-King H1. Para kung mag-H4 man, at least wala na yung King dyan nag Nitex 3 MBL. Ito na naman, lumabas na naman ang pagka mamaw. Ito na ba? Yung sinasabi nilang sumpa na naman. <laughs> na palaging nakakakuha ng napakagandang position kay Wesley. Ayun. So, pinigilan muna kasi may threatening Queen takes F7. Queen E2. Rook B8. Knight C4. Na bad move si Wesley mainam daw ay king to g1 ako po sino ba naman ang makakakita ng kunat na yan siguro ang threat ng king g1 ay queen f2 pag kinain kain o, pero nag knight c4 f6 para walang knight e5 nag knight e5 threat sa c6 Queen C7, Knight B3, Bishop F7, Knight C5, kinapture, capture at nag rook B8. Bad move. Dapat daw po ay balik Queen G3 para pressure, pressure. Hindi makagala ang Reyna basta-basta. Pero nag rook B8, rook F1, Queen E7, Queen G4. Another bad move by Wesley. Dapat daw po ay A4. O, pero yun pong mga ganyang level, ibang klase, eh. mahirap makita eh. Nag g4 another bad move by Wesley. Dapat daw po ang tira ay a4. Iiwas muna sa pagtatangkang baka mamaya makain in the future. Pero dito mga kamatyas, nag g4 si Wesley. Ang gusto niya mangyari pabagsakin yung pawn e4 at dinipensahan naman ni MBL. Ito raw ang mas tama, mas safe. Bishop takes a2, capturing man ang pawn e4 may rook b1 naman. Walang bisa ang Knight F6 kasi kakapture lang ng Queen D makakaangat ng dahil nakapin nga. Equal ang evaluation na pabor talaga sa black kung maitabla, di ba? O, pero ang ginawa ni MBL nag Bishop D5 at dito po pag ko sa inyo ano ang namis ni MBL na napakagandang tirang ginawa ni Wesley. Sa ilang sandali lang, tutuloy kagad natin. Start Maraming salamat mga kamatcha sa mga nakakita. Knight D7, perfect move. At nagbishop E6. Pero may Queen G3. Yun pala ang team plan niyan. Parang double pero pag Queen G3 nakatret pa ang tore. And papaano ngayon yung paparating na Knight F6. Kinapture na lang ni MBL. Ayaw na niyang makomplicate. Halimbawa, ang gawin ay Rook D8. Papakita ko lang po sa inyo. May Knight F6 check. At pag king f8, fatal. Knight d5, queenless. Pag pumunta naman dyan, queen h4, matchas. Pag kinapture, syempre, queenless. O, fatal na. So, tinanggap ng MBL na quality down sya. Ayun, endag a4, bishop c4, rook c1. a5, pinagapang na yung pawn. Samantalang si MBL gumuguhit pa rin po ng mga mapanganib na patterns. O, nawala rin yung pass po ni Wesley. Ano? Check. Ayan, Roxy 5 and nag-resign na dito si MBL. So patatagalin na lang niya, mapapagod na lang eh. Ibig sabihin po, matapos matuto sa kanilang 4 rapid games nanalo si Wesley sa Armageddon. Meron pang isang match para patumbahin niya si MBL, 2 games. First to make 1.5 mga kamatchas. Iyan ang aalamin natin sa ating next game na ia-analyze. Tingnan natin. White dito si Wesley at balik na uli ang time control nila. D4, Knight F6, C4, G6, pinasok ni MBL yung favorite Granfeld defense niya against D4. Nag Knight F3, Bishop G7, nag H4. Ayan, may pang ilang kagad na mag H5. Meron po kong natatandaan na si MBL. Hindi ko alam kung kaninong or sino kalaban niya. Siya ng H4, natalo si MBL. Kinapture ang C4, nag E4, C5. Ayan, no? Oh, grabe. Expert itong si MBL sa Grandfield. Eh. B5, dinipensa ng C4 para hindi basta-basta makuha. Pero kakainin ng knight. Nag H5 muna si Wesley. Pero atin munang ipaliwanag. Baka mapatanong kayo, Coach, ba't hindi kinapture yung libring pawn sa B5? Meron kasing Queen A5. Check. Obligado, babalik yan. And my knight takes E4. Tingnan nyo po kung gaano ka-strong ang magagawang pressure ng black dyan. Too strong mga kamatchas. Kaya balik tayo, nag-H5 muna ng gulo, kinapture ni MBL, saka kinapture yung knight, ay yung pawn, sorry, nag-castle, bishop takes c4. So okay naman ang puti, no? nalinis nga eh. Nawala yung mga pawns. Bishop g4, bishop e2, knight d7, queen c2, queen to b8, rook h4, knight f6. Dito dapat daw po ay bishop takes f3. Yan ang gusto din kakapture ng pawn. Obligado po ng pang-capture kasi pag bishop, eh, malilibre yung knight. So, kahit pa paano, damage pa rin sa pawn structure. Yan ang gusto ng computer. Pero nag-knight f6 bumalik. Bishop e3 develop. Nag-h5 pinatigas na yung bishop. At nag-knight c3 bumalik din. Nag-c4. Grabe, ang galing ni MBL. Oh. pinapakainan na naman yung pawn c4. Oh. Expert po talaga si MBL sa Grandfield eh. Alam niya yung mga kiliti eh. Nag-knight D4 si Wesley, bad move. Dapat daw po ang tira King F1. Naku po. Isa pang napakabigat na tira. Bakit naman King F1? <laughs> Prophylactic na hindi ma Siguro magda knight E1, a then F3 mga ganon. Balik tayo mga Kamatchas. Nag-knight D4 Ah, teka muna mga kamatcha, sorry po, ah, baka mapatanong kayo, coach, ba't di kinain nga yan? Eh, libre nga naman yan. May Rook C8 yan po laman. At ibalik natin, may Knight E4. Okay? Para at least maliwanag sa atin, naiintindihan natin ang mga nangyayari sa kanila. Hindi pwedeng capture ng Knight na Kapin. Pag Queen takes Knight naman, may Queen takes B2. Takpo po. Lasog-lasog ang mangyayari sa puti dito, mga kamatya, lasog-lasog. Balik tayo. So, kaya nag-Knight D4 si Wesley, So knight e5, f3, bishop d7, nagcastle queen side. Ayan, medyo looking risky sa position ni Wesley kasi nandiyan na nga yung queen, diyan pa nagcastle. Pero ang purpose kasi ni Wesley, yung toring tulog magamit. Maaring sa g1, g4, yan ang mga paparating. Rook c8, king b1, queen b4, a3, queen a5, and the king a2, rook b8. Tingnan nyo po, parang nakabengko pattern ng mga tore, no? Ganyan ang bengko eh. Nagbishop f4, knight e8 para depensa, knight c6 pinuwersa ni Wesley pero balagbag po ang ginawa. Mali pala 'yan. Dapat daw ay bishop takes na. Pag kinapture end f4, 'yun pala. Paano kung tumempo bishop f6 rook h h1? Kasi ang maganda dito, kahit na pinagpalit ang dark square bishop, may e5 naman. At mapanatiling hanggat maaari, hindi mag-take effect ang very powerful dark square piang bishop. Yan ang makapangyarihan sa Grandfield, Kings Indian, Benko. Kailangan ma-block yan. Asap. No? As soon as possible. Pero, nag c 6 balik tayo, kinapture, capture, and dito mga kamatchas kamangha-mangha, napaka-eksperto. Boom! Meron palang brilliant move na ganon na hindi pwedeng tagpasin ng tore kasi nga may paparating na knight B4 check. Lalabas na lang ng isang pun. Rook B3, another strong move. Threatening bishop takes knight or rook takes knight. Kinapture na Arroy, Another brilliant, powerful, super move. Rook takes C3. Napagsasakripisan na si Wesley. Kinapture, queen takes a3 check, king b1. So ang dahilan ni Wesley, okay, wala ka namang rook b8 check, may bishop ako ah. Nag knight e5, binarahan, bishop a2, nag knight d6, medyo parang positional move, wala pang dating pero tingin ko malakas na po yung pressure nito kasi exposed na ang king ni Wesley, nag knight to b5. Di ba? Medyo matagal lang ang epekto pero may epekto pa rin. E6 pa ali sa torre, Rook dito, tignan nyo po ang nangyari. Grabe. Knight c4, what a brilliant game by uh, MBL. Grabe, galing. Nag-resign si Wesley. Bakit po? Kasi, double unang-una. Ngayon, pag kinapture yan, may rook take c4, nakatret Kung check-check man doon, check lamok lang yan, aangat lang yan. Ngayon, saan pupunta ang reyna? Eh, pag umalis ang reyna, may queen a1, matchas kagad, automatic. So, matchas queenless ang pinag-uusapan na dito mga kamatchas. Okay, grabe. Talagang na-mislead si Wesley sa opening ng game mo na ito. So tingnan natin, game number 2 kung makakabawi pa si Wesley. Black naman si Wesley, binaliktad ko na po mga kamatchas. Nag-E4 si MBL, C5 si Wesley dahil in a must win situation. Kasi hindi pwedeng tabla, tapos na siya sa match. Kailangan piliin na niya to. Iniwan niya muna yung kanyang Roy Lopez at nag-Nidorf -na si Cillian nag F4 grabe ka sharp pa rin grabe ka sharp ang pinagot ng MBL and nag G4 tingnan niyo po grabe umaapoy ang linya ni MBL dito H4 mag G5 pantay-pantay marching pass pawns nag Knight B6 G5 kinapture na capture and the queen C5 rook D2 and nag bishop D7 syempre uh, simple uh, logical development King B1 nagcastle queen side. So kailangan na ni Wesling gawin 'yan. Hindi siya pwedeng magcastling definitely sa king king side dahil nakabomba na nga, eh, nakaporma na eh. Capture capture exchange. Yun nga lang ang malungkot dito mga kamatchas. The more na na-exchange mga pyesa, eh papalapit ang papalapit sa tabla. So dito po hindi pwedeng capture ng libreng pawn dahil matitirahan ng queen G1 muna, threat muna yung knight. King C7 and may Rook F1 makukuha yung pawn sa F7. May bawi. Okay? So, nagbishop C6 si Wesley. Queen H7. Inatake ang pawn. Capture, capture. Bishop E8. nag F1. Queen E5. inapture, capture. And nag-King C1. Ito na po. End game yun nga lang. Napakahirap. I-squeeze nito in a must-win situation, mga kamatchas. Napakahirap. So, nag-Knight H6 si MBL para walang Rook G8. Kasi titirahin talaga yung G5 pawn niya dyan eh. Rook F8, King D2, Knight C5. Tingnan natin kung saan pa ni Wesley. Ayun, grabe. Nagkasunod-sunod pa ang napakagandang tira dito ni MVL, Knight G3. Ayun, too hard para ma-squeeze ito mga kamatchas. Too hard. Ayun, very simple. King and pawn ending pero pag ng B4, malungkot sa evaluation bar computado na pala ni MBL, na-calculate na pala niya, resign na naman si Wesley mga kamatchas Kasi wala na po eh, bibitaw ang king sa pawn, wala na eh. Kahit na ito ay tag-apat na pawns, pero hindi makapalag yung mga pang-tempo ni Wesley dahil controlled lamang ng nag-iisang pawn. Hindi pa nagagamit yung mga pawns sa may reserve tempo pa. Grabe talaga, hiwaga talaga ng endgame. No? Equal number of pawns, pero talong-talo ang black dyan. Ayun at uh, at least na karating si Wesley so second place siya sa Division 2 at si MBL ang tinanghal na kampyon sa Division 2 Grand Final. So aabangan naman natin mamaya mga kamatchas ang malakasang naging laban between Magnus Carlsen and Feruza mamaya pa lang po magaganap 'yan sa Division 1 Grand Finals. Nakarating si Feruza sa kaduluduluhan. <laughs> at narating si Magnus pero twice to beat po si Magnus. Yan ang aalamin natin pagkatapos ng live fight grand finals nila mamaya mga kamatchas Maraming salamat po. At uh, sagutan natin yung puzzle na iniwan natin itong nakaraan at shout out tayo. Ito po no sa laro ni Magnus and Abdus Satorob. So ito po ang tamang tira. Rook takes, capture, bishop e5 check, king b7 capture and only move f5. Hindi po pwedeng capturein ang knight pag kinapture yan. Then saka iahabol ito, may C3. Talo yan, talo. May tempo ang black na lalabas, check pa. Okay? Talo ang puti dyan. O, balik tayo. Ngayon, may tumira naman ng... Uh, pag kinapture yan, capture. Eto, no? May tumira ng ganito. c3 lang din po. And King C7. Pag nag-F5, magkiking D6 lang, capture, capture, eh, tabla po mangyayari and mag-aabang-abangan na lang. O, puproteksyon na ng black king na hindi makapush, ganun din ang white king, hindi rin makakagala dahil magpupush yan. So, tabla po ito. Okay? Yan, balik tayo. So, dito tayo sa proper solution, hindi bishop takes, F5 ang tira mga kamatsas. Perfect yan. Tapos ang right defense ng black knight b6. Kasi po, kung kakapture ng pawn yan, ah, pa lang ang knight. Ito, iba na to. Kasi may ganun. Mauuna ng puti dito kasi, ayun, no, may f check pa. So, dapat po natin maunawaan yung proper sequence at kung sino ba mauuna sa tempohan. Okay, definitely, hindi pwedeng capture ng e -pawn kasi laglag ang knight. Talo yan, di ba? O, pakita ko na lang din sa inyo. Capture, C3, magbibishop B3, king C7, and king F2, pag nag king d6, king e3, pag nag king e5, then bishop takes f7. So wala nang dapat i-worry sa paparating na c2. Pag nag f4, checking d3. Pag nag f3, then bishop c4. At kapag nag f2, king takes c3. Eksaktong nakahold. And meron pang f7 paparating. So and wins for white. Okay? So after f5, balik tayo mga kamachas. Knight b6 ang pinakatamang tira. At ang gagawin po ay mag -e f 6 e6, capture, and bishop c6. Para ma-prevent yung pag f7, makaka knight d7. Ngayon, magkiking c7 yan, f7, so wala nang paraan ang black para mapigilan. Ang pag-promote ng pawn, mapapalitan ng reyna. Panalo ang white. Okay? So ito po, habang nag-shoutout ako, at ito yung ating new puzzle, king and pawn ending na naman. It's more on calculation. It's black to play. Calculate 'yung mabuti. Pati 'yung mga tricky, mga sequence, tempohan, dapat makita po natin kasi nangyayari sa actual game 'yan eh. Black to play, find the best way. <laughs> okay, shout out kina Chris After, Happy, Arturo Santarosa at sa Pantelion family kay Sir Attorney Polo Pantelion. Shout out, good morning Attorney. Thank you, thank you. At mabanggit ko na rin, good luck sa team Dasmariñas na nasa Vietnam ngayon, nakikipaglaban doon si IM Daniel Kison. Ayun, good luck sa team Dasma. Sana ay makakuha kayo ng maraming rating points lalo na si IM Kison para maabot na niya ang 2500 at maging bagong grandmaster ng ating bansa. So yan ang wish natin kay Candidate Grandmaster Daniel Kison nakikipagbakbakan po ngayon round Rubin sa Vietnam. Papasadahan din po natin mamaya yan ha. Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.